So ito mga papi, may na-encounter nyo na ba sa Fort Everest nyo, Gen 1, Gen 2, na umaandar kayo biglang mamamatay? Tapos start kayo na start, crank kayo ng crank na engine, nagka-crank lang pero hindi nagtutuloy, na parang walang gasolina. Ayun, according dito sa ating diagnostic tool, ito daw ang sira, P0192. Yan. Fuel rail sensor. Yan. So kakalasin natin. Tingnan natin. Morning mga papi. Itong ating Everest recently, maandar lang, naka-idle sa traffic, biglang namatay. Tapos nung pag-start ko, parang walang gasolina, talagang redondo lang na redondo. So duda namin, in-scan ko, ito yung lumalabas, P0192, fuel rail sensor. Fuel rail pressure sensor. Pero binuksan ko, tinignan namin, so nilinis ng konti, so ibinalik ko na, ito siya. Tapos titingnan natin, according kay Sir Jose, magsimula muna tayo sa mga mura. So ito, medyo matigas na raw so baka itong fuel pump. So ikakrang natin engine ngayon, tingnan natin kung haandar. Sana may battery. Ganun talaga, ayaw talaga ng battery. So hintayin natin si EJ, diagnose natin kung anong possible na problema ng ating Everest. Pero scan na rin muna natin. Nadali pa ako, sugat. Mahigpit yan mga papi, kaya dahan-dahan. So ito siya. So titignan natin pag may nabili tayong ganito at magka-crank na yung engine, kung aandar na. Ayun yung crudo, tumapon. Ito siya. Pero subukan muna nating linisin mga papi ng carb cleaner, baka kumana siya. Binarahan muna natin para hindi umagos yung crudo. Balik natin yung takip. Okay, balik natin yung tornilyo. Parehas, para hindi mawala. Yan. Okay, so tara, linisin muna natin ito mga papi, baka sakali makatipid tayo ng libo-libo. So, at mahal din itong ating scanner. So kung sa may yung scanner natin ay yung port natin, dito may kita. Ayan o. Yan. Kita nyo, tanaw nyo. Yan. Yan mismo ito. Masyadong kita. Okay. Lawan natin. Yun, ito. Yan. Yan ang OBD port natin. So dyan tayo sasaksak. Okay. So since nag-power up na yung ating scanner, lagay natin sa on position yung ating susian. 1, 2. Okay. So yan, lumabas na yung mga icon dyan sa ating cluster. Okay. So scan natin kung anong problema. Diagnostic, enter, erase natin yung previous, yes, okay, tapos read codes, stored codes, yan, P0192, fuel rail pressure sensor, A, circuit low, sabi. So yan. Yun na yun, yung kaninang yung kaninang tinignan natin. Yun ang problema. So try natin uling tingnan natin yung pending codes kung ano mga meron dito.
No pending codes. So okay, erase codes, erase natin. Erase. Okay. So ngayon mawawala na yan. Try natin basahin uli. Nag-erase kasi tayo eh. Stored codes. Ayan, wala nang code. So kasi in-erase na natin. Okay? So ngayon ika-crank uli natin ha. Try natin. Umandar. Damn bro. Sana all. Umandar mga papi. Ang ginawa ko po sir, nilinis ko. Hindi ko kasi in-erase yung code dito sa Hindi ko po in-erase yung code dito. So ang ginawa ko, kailangan ko pa rin. Ngayon ang ginawa ko, in-erase ko yung code dito, in-start ko. Umandar. So yun. Ano po kaya Dapat nagre-reset yan kasi tinanggal natin yung battery. Oho eh. Hindi po kasi nag-i-store po kasi siya ng code sa computer box eh. Kahit natanggalin may battery, nag-i-store siya. Kailangan mo ng OBD para i-reset siya sa main computer. So umandar mga papi. Alright. Okay, sige. Di bale, mapacheck pa rin natin. So yun, ganun ang pag-check. Medyo natuwa ako, nakasave ako ng libo-libong power. Alright, sige, try natin. Patay natin. Alright, so patayin na uli natin ba papi? Start ulit, start natin kung ang kakana. One click. So ibig sabihin hindi siya sensor ang sira. Baka tinamaan lang to, gawa ng baka ito sinasabi ni Sir Rossi kasi parang matigas na po to Sir Rossi, no? Ayun, so baka ito papalitan natin. Ayun, one click na rin. Alright. So yun mga papi, ang naging problema, kaya importante meron din kayong scanner o magpa-scan muna kayo bago kayo mag-conclude dun sa pinakamalaki na problema. Then walang check engine. Okay. Tunog na makina. Ito po yung takip. Tinanggal namin kasi chinek namin yung fuel rail pressure sensor. Marumi lang. Pero intact yan. So yun na nga mga papi. Upon checking, yung fuel rail pressure sensor hindi pala sira. Nilinis ko siya and then binalik ko. Then in-erase ko yung code gamit ang scanner kasi may nag-store na code dun sa sa computer box. Ayun, nag-start. Pero hindi ko mo nag-start siya, okay na siya. So ibig sabihin may cause kung bakit din nagkagano na ito, yung biglang huminto at nagka-crack lang, hindi nagtutuloy. So yun na nga, ang findings namin, i-check natin yung papalitan yung fuel pump, baka marumi na rin at barado na. Kaya na-trigger doon sa fuel rail sensor kung bakit ayaw siya mag-start. At yun yung naging error code o yung fault code ng na-scan natin. So yun, okay na so far. At papalitan na lang natin yung ating fuel pump. So ito, nakasave tayo ng libo-libo. Pero papalit na tayo ng fuel pump for sure. Yun ang papalitan natin. Okay, so tanggalin na natin. Para nang sa ganun baka dyan nag-trigger yung sira kung bakit namatay siya bigla tsaka ayaw mag-start. Alright? So ganun, dating gawin mga papi. Kung nagustuhan nyo ng video natin, syempre, malaking tulong ang scanner. Salamat sa ating scanner, nakasave tayo ng libo-libo. Like, comment, share, and subscribe. And Papi Power.